Noy. Grabe talaga. Grabe talaga. Oh. Namatay oh. Makakawala na. Noy. Tuloy. Grabe Noy. Nagat mo. Kagat pala kahit may parts ko. Yun, kasi kasi yun. Grabe kahit may parts no. Uy, taba. Taba, oh. No. Sabi ko, shout out. Oh, ang ganda mo Noy. Ganda no. Dakula lang naman Noy. Ang sarap i-ano to. Taba. Ano? Na naman kay Manoy. Original mo. Tunay. Okay. Uy, laki. Laki oh. Laki ng ano. Kala ko na yung maliit pa rin. Tunay. Taba. Grabe talaga no. Love yung tunay. Idol sa'yo. Yeah. Good morning mga katoy. So yan mga toy, bali samahan nyo kami mga toy ni Kuya Fred. Kuya Fred, good morning. Yan na. Kuya Fred. Mga toy, yung fishing spot natin, Guadalupe. Bali BSF yung gagamitin natin. Ang BSF mga toy ay napaka-effective dito sa mga spot ng ng Laguna Lake. Tapos Wanderino. At dito nga sa Pasig River, no? So yun mga toy, tara. Tayo. Inintay natin mga toy, si Kabingwit. Pupunta si Kabingwit. Oy! Ay, si Kabingwit, nandito na. Sakto-sakto no. May nanoy. Sakto na. Nakadarwa na ako. Ate, nakadalawa na ako. Tinisting ko talaga kanina. Effective talaga, Nanoy! Good morning, Manoy. Yan, si Kabingwit. Hoy! Ay, good morning. Good morning. Yan, ate, good morning, Noy. Good morning mga kachoy. Tayo magpupuyat. Wala pasok na. BSF, Noy. Ang kagat. Oh, may pisit din ako. Wow, talaga naman. Dalawa. Pantakas natin yan. Ay, yung pantakas mo talaga. Pupunta si Kabiwas. Mag-i-install. Kasama sa labas. Hindi natapos kahapon. Ganda rito sa maaga na hanggang alas 9. Ganda dito. Dito na sa loob, hindi na lalabas doon sa ano. Tapos sa hapon naman maganda rin. Pagka uminit na dito wala. Bago mga tao-tao mo Oo. Ito galing Sa Japan Surplus sa Recto. Ate yung ganda maurag ko talaga Noy. Yun oh. Laki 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 Ay, maganda pagkatama no. Uy, grabe Yun Uy. Mga kasi grabe sa Kabingwit Lakula Nakulaon maray. Nasira ka ni Noy, pang sarsyado Noy. Magpili ka na lang. Sayang no. Masarap pa dito nga. Kasi galing mo ng Laguna Lake pa. Walang bawas mga tayo, BSF ni Katiwin no. Boss Win. Namamayag pa ang iyong BSF. Mayabasing ko to si Kabingwit. Grabe kalabot si Nunes. Dala-dalawa sila kabilat. Kaliwat kanan. Laki na. Kaliwat kanan BSF plan sa Kalam. Sige na. Tapos pakuha natin kachoy. Yun. Kada Kada ako mas malaki. Lakas tapos nag-drag na Anong size si mo Noy? Stainless pala si mo Si Hook. Okay. Uy. Grabe na to. Shout out Bruce Anglers. Si Michael. Kabingwit lang sa Kalam. Pagkita talaga tingin mo atay. Pagrumansada tong pamiwas ko na to. Di magmama tayo. Uy,
si kuya na naman. Ah, kuya! Ang taba, kuya. Yan o, bulati lang yan mga tayo, di kuya o. Ano yun, dakula. Manoy prede. Manoy pred. Kumagat na kayo, apa? Agad na. Hindi ko masyado kanina. Ibig sabihin kanina kuya, hindi pa kagat. Nakaapat ka na. Kaya yata nagutom eh. Ay, sumanoy yan naman. Oh, sorry, lalaki. Ay, may pinakauna. Oo, mga kasi hindi man lang nagla, ano. Uy, grabe ka taba, ano, no? Quality. Agos pa, agos. Oo, harvest ni Manoy. Agos na. Nakakalata na ako lang yung tagatanggal nun ya. Wala kang bawas pahin ko eh. Oh. Oh, yun. Ay, naku, wala. Huli na na eh. Sana. Ano ko na eh, ramdam ko na eh. Ay, may perde oh. Ito na Noy. Pasig Club na Noy. Ila. Ito na, nagsisimula na tayo. Yes, sir. Kamalpon. Ano? BSF lang talaga. Yun, Oh, mga kalingwit. Ay, grabe, ang ganda talaga. Magsisimula na ito, no? Nararamdaman ko na. Grabe mo ko, size 11 yan mga to eh. Ay, thank you Lord. Enjoy na naman kami dito. Shout out kay si Michael Borak. Miss you, Kachoy. Wala ba tayong Christmas party sa ano? Bruce Angers. Ito na. Ito lang ako kinagatan. Huli kamalpon. Inabot. Tilapia yun. Uy, ito pala isa ba rin? Dakula no eh. May lang piyatay ko yung video tsaka pahuli. Kaya nakahuli ayos. Kala ko wala itong ano eh. Ito pala yung isa, yun yung titingnan ko yung isa. Yun, Pag-iwas ko. Hula. Pula, ano? Grabe, lalaki natin. Mabawi na, Kuya Perte. Kala ko yung isa yung makakahuli. Ito pala sa gilid ko yung 6:30 ka na pumunta na oh. Sister na ako nakaalis. Uy, huli oh. Oh, makatay, huli. Kabila. Huli. Oh, mukhang malaki-laki yun. Oh. Huli. Oh, ang ganda mo, Ganda ng Noy! tubig, eh. Ah, ganda no. Dakula na naman, Noy. Ang sarap yan to. Ganda ng lubog eh. Ganda ng lubog. Oh, Ah. taba. Grabe na no. Hello. Muntik na no, Noy. Tik pa yung cellphone kasi ah. Ay, boss. Ay, Panyong! Panyong! Parang kailan lang tayo nagkita. Kahapon lang yun eh. Nawit mo na yan. Kaya ka, Toy. Si Panyong. Ayun na, matay. Si Panyong. Yan o. Kasi Dilmar, wala talaga, no? Pineda sila pumupwesto eh. Di pumunta kahapon? Ipapagod ko yun para malaki ang bonus. Ah! Sabi niya nga, Katoy, may sakit ako eh. Uy, sakit-sakitan lang yan. Para magbibigyan na pampa-check up. Ayan kasi yung boss niya eh. Tara na no. Dito tayo. Dito tayo. No? Diretso ako ng ano? Ha? Saan ka punta? Yan sa Rockwell. Ah, mag-rakwel ka muna. Magtanggal ka muna dito. Ang ganda no Yarvis no. Ito no, ang sarap. Ganyan no.
naman no. Ano naman, Ay ay. Ay, Kala ko pulahan tuntunay Noy. kulang tela. Shoutout ulit sa mga kabataan dito. Baka naman matuto kayo magtapon sa tamang tapunan. Dapat dito na lang ipagbawal talaga yung tapon ng basura dito no Noy. Kahit ano lang maliit na ano. Bawal na lang. Dami nasabitan dito sa gilid pa tayo. Mamaya papakilo ko itong kapitan. Sila naman Noy. DSF lang talaga. DSF lang ni Kachiwin. May GR. Tigtigan naman ng GR. Goods na Sinabi ka ni Arroyo, tilapia lang. Ano? Tilapia lang na tunay? Tunay lang, tunay. Ayan na naman no, sa kabila no yun. Haba yan. Ito ba yung pangarga na yan ay? Parang isda Noy no? No? Uy, uy, uy. Uy, tuloy, tuloy. Ah, grabe Noy. Kinagat na yun. Kakagat pala kahit Grabe. may parts nyo. Yun, Grabe. laki huli kasi yun. Grabe kahit may parts no. Uy, taba, Taba, oh. busog. Okay, oh. Oo, no? Uy. Nabiwa, shout out. Nakakaskira ng pamilya ko sa trabaho mo. Big Sanders. Tigil mo yan. Tigil mo yan, katiwas. Nagat-gagat. Nagpapain ako, biglang hinatakbo. Nakagapan ko no. Wala na akong masabi sa ano no. Yes. DSF lang talaga ang dapat ipain. Kasi si Manay, ano nga to no, Perdi, kumakain din ng ano yung isda doon sa party niya. Siguro ano, mga to ano, maaga siguro no. Yan. Bulati, Besed, kumagat din sa area natin. Try natin dito matay ano, hapon naman yung mga bandang alas 5 no. Tapos try natin Bulati saka ano ulit. BSF. Ganda ng BSF. O yan, yung Manoy ay. O yan, yun. No, ay sus. Nakawala. No. Tol, bilisan mo tol. Punta ka ba tol? Nakawala no. Kuya Perde, Papa Jane. Yan, ano nga pala, nagilagay kay Kuya Delpin pa din. Namin. Best share ng aming mga ano namin. Dito sa inyo mga boy. Grabe talaga, napaka-effective talaga. Sa Rockwell, di gaanong nakagat ng ano doon mo eh, BSF. Bulati talaga doon, bago sa mga batuan. Oo, di ba mga meron pala no? Oo, di naman kinakagat na ito. Biniwas ko lang, may naman. Wala daw sila, pero may huli. Kala mo lang ate, wala, pero meron. Lunok na lunok ay. Grabe pagkakaano nun, talagang gutom na gutom sila. Ay, alak ka. Uy, tirano ko.
na naman, Noy. Noy, ito ay lakula ito. Sabi ko na, Noy. Sabi ko na nga ba nakachamba. Uy, kala ko yun. Naku, nasa rabuda na. Ah, Pesa. You need help? Nasa rabut. Uy, Diyos ko. Ang laki yung ate, oh. Bla-bla. Nakala, no. Ayun, laki yung ulit ito yun. Yung nahin natin ito, baka makawala eh. Opya. Uy, thank you, Lord. Biglang yan, ay. Lunok, no? Oo. Ah, grabe talaga. Ah! Yun. So, yan ang kabingwit. Grabe, biglang. Winasiwas mo kasi grabe galit na galit sila sa ano. Nabiisip ni Boss Wing. Mga toy, hindi natin nakakuha na naman. Tunay. Tunay na. Tilapyang tunay. Ano? Ay! No! Iba! Kakaiba. Bakit? Nawala yung ano, yung muso. Uy, ilang beses na nabiwas yan. Laka. Ay ano to? Yung ano, Oo na. tilapyang tunay. Ginagawa mo. Ah, nasa malayo, no? Oh, Gio. Yes na. Malusog. Malusog. Ayan o. Ayan natin yung iba nito ibigay natin kaya. Malayo pa. Kuya Perdi. Hindi naman no? Huli mo yan. Ay, sayang no no. Sayang. Sayang naman no. Gabingwit no. Daming kagat to. Diri-diretso talaga sa kabila oh. Natin nakakalis kabingwit. Bakit no? Ay, palikpik lang Isnag! pinatabi, oh. Ibig sabihin marami sila dyan. Oo. Uy. Uy, don't move. Ayun na. Ay. Ay. Ayun. Oh, bitaw mo ito, bamasima ka. Ay, di laki, no? Ayun eh. Uy. Tilapyang tunay. Nadali. Andiyan pa sila. Grabe, no, talaga, no, ah. Kalahati na natin. Ban. Oh. Ang dami na nating uli. Ayos. Yan, oh. Uy. Uy, oh. Uy, oh. 20 kilos. 20 kilos. 20 liters to. Kalahati na natin. Mga tuy, ayos itong muli namin kabingwit, mga tuy. Maraming magiginabang ito, mga tuy. Si kabingwit, magdadala to. Konti lang siguro dalhin to. May hihiro pa ako. Meron ka pa? Dahil nahuli mo sa angulo. Oh, ako rin, no! No! Ay! African. African. African tilapia. Mapa kaliwa, mapa kanan. Grabe talaga. Uy, balik mo yung basic ko. Kala ko Johnny ayaw lubutang. Akala ko nga, dito eh. Kaya di ko muna naano. Kala ko Johnny talaga ayaw Baliktad lubutang yung wala sa yung paligpik game, kaya ano eh. malakas. Piray na kuya. Tuwarak. Akala ko na ito eh. African ito eh. Itong ito na iuwi mo. Hindi rin. Madami ka talagang stock pa. Ah, pulahan. Ganda ng Grabe. Ah, na naman kay Manoy. Laki na lang. Maurag talaga si Manoy. Oo. Yun o. Ginano. Yeah. Uy, yung pulahan. Ay. Bakit lagi natutatag? Lakas nga ng pagkakabiwas mo na, hindi pa natatanggal pa rin no? Ulit eh. Hindi kasi malapit na mapunit kasi pinigurada mo gano'n eh. Grabe si Manoy talaga. Mati, may bago tayong classmate to. Taga saan pa kayo doon? Santa Cruz? Barangay Santa Cruz. Tama. BSF din. Ganda ng BSF ng ano. Kanina yung nagano sa akin. Ganda ng kagat umaga. Ayan, shoutout kay Idol na andyan ako. Makati Anglers pala to. Santa Cruz. Makat.
Pero yung ano ba? Makati ba yung sa'yo? Oo. Guadalupe. Kala ko dati Mandaluyong ka. Ito lang, likod ng ano ito. Ay, mga tayo, huli. Original mo? Tunay. Okay. Uy, laki. Laki oh. Laki ng ano. Kala ko na yung maliit pa rin. Tunay. Yes, Oo, ito po. grabe talaga no. Yun. Tilapiyang tunay. Tunay. Lunok na naman. Lunok na naman. Operation na naman tayo nito. Ayan mga tayo, oh. BSF lang yan mga tayo. Paano idol palubog ng ano, sulit? Ito kalalim. Isang pipas na tayo BSF. At ano nun sa akin, 11% tatato. 16%. Mahaba naman na pag itong video mo. Di ba na yan? Ay, malubat ka rin naman oy. GoPro lang, may cellphone ako. Mga tayo, BSF lang tama tayo. I-update ko kayo sa pain namin yung Maray Bata. Maray Bata TV vlog. Yan, kasama natin. Mga tayo. Maray Pagbuwan po. Kanyang YouTube channel. Hindi pa nakasupport kay Manoy Bata TV vlog. Last. Ulit na rin pati itong ano ko. Ano ito yun? Dahil pa rin napila. 50 pages lang ito natin. Kasi yung 70 pages na binili kay Boss Wayne gabi. Natin ko lang. Uy! Grabe. Tinakbo na noy! Grabe, tingnan nyo mga kapatid. Na-effective ng ano na yan mga kapatid. Hira. Pero mga kapatid, nakaun hanggang sa pag-uwi. Huli pa rin. Grabe talaga. Operation na naman. Tingnan may kagagis ko lang yun. Mas ano pala sila pagka gumagalaw. Ay, naku. Manayis na Lakeshore. Manaydik. Biwas na! Huli. Huli yan. Dala-dalawa. Grabe. Kuya, isa-isa lang kuya. Grabe. African tilapia. Diba? African tilapia. Isa pa tayo, isa pa. Nabitin mga rin. Hindi pa naubos yung isang bulati ko dun. Ay, isang BSF sa kapila eh. Ay, isa pa sa akin. Uy, kapila rin no? No? Ito. Lakya! Ay, ala! Ay, kala ko ano? Ano? Igat? Yung igat. Kala ko yung igat saka Tawi dono. tilapia. Yan talaga, napakarami. Tawi arroyo dono. Yan nga pumupukol na eh. Pero basic din yun, no? Oo, tuwisip kay Idol. Kaya Freddy, ano? Bulati. Muling mga tayo, napakaraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta natin yung channel ko. Sa FB Reels, maraming salamat. Ito na naman, uy! Grabe talaga. Grabe talaga to. Oh. Ano tayo? Makakawala na. Kung ano eh? Talaga. Mating itong bihisit talaga. Hindi pa maubos-ubos. Ano rin natin sila? Sana ko ino lahat. Shoutout sa inyo mga ining, mga inoy. Tira na doon. Nakadali ulit tayo. Ay. Oh, yung mga tayo. Kabingwit, magaling ka talaga. Ang lulusog eh, no? May pangayuda na naman si Kabingwit. Kuya Bertie, marami ang iuwi oh. Magpahin natin. Ito pa. Ay, Noy, may hiningira ng bulatan si Manoy.
Ay, ito kuya, gusto mo? Try ko nga eh. Hindi ko pa nasubukan. Yan, kaya. Ay, yan kaya. Ay, meron lang ta. Subukan ko lang. Pwede yan. Fit. Oh. ba? Tik-tik, yeah. Diretso eh. Ano nakakabili nito? Ay, ano kaya, ano, misis mo si ano, si Boss Wayne, Frog and Fish. Ay, Yun. ano yung online? Sa Facebook niya o sa YouTube channel. Or kung gusto mo, magpasabay ka sa akin. Ibibili kita. Para di ka na mahirapan, kuya. Ang ngad ko ay ang iyong kaligayahan. Mga tay, abil na kayo doon mga tay, no? Para ano, maka-harvest din kayo sa ano. Napaka-effective to mga tay, talaga, promise. Ano? Sobrang effective mga tay, nag-extend na tayo ng video, no? Kaya yung iba dyan, wala ko siguro mga 4 na malaki. Yung pinakamalaki ko, nahuli. Sabuan ko to, sa Sabuan, Prito at sa Sabuan. Sarap prito eh. Prito tapos tsaka mo sasabuan mo. Oo nga, no? Yung ginagawa ko dito na yun, no? Prito muna talaga, tapos lagyan ng talbos ng kamuti. Oo, pang-asibo, Kamuti mga tayo, no? kalamansi. Kuya, anong pinain mo doon? Busy mga tayo, nakagawa si Kuya. Ayos talaga. Naubos na kasi mga tayo yung ano, yung bulate niya, no? Binigyan ko ng basic yun, kumagat sa kanya. Malaki, no? 4 finger patas. 4.1. 4.1. Sabi to si Manoy talaga. Masulit na sulit na naman. Sabit. Huli ka. Nahuli. Ay, walang kaw. Ah, grabe na yung laki mo. Bakit sa'yo? Pasahan natin bro. Baka makuha. Yun, thank you Lord. Pati ko huli ah. Natamad tuloy ako umuwi. Umuwi na. May naantok na eh. Ako, kinakagatan pa tayo. Nakagatan pa tayo. Oh, pati Ayun, kasi mati, oh. nahuli. Oo. Teka lang mo. Laki. Tapos sumabit ako. Taas ng bulat sa akin. Uwi ka na no? Oo. Mabalas na eh. Ayan mga tayo, uwi na si Kabinglit. At ako yung last bulat na eh. Napasubra-subra na mga tayo. Ay. Kita na oh, last pa to mga tayo. Oh, nakalas pa oh. Oo, naka. Uy, African. Oh, oh. Sabi. Grabe, pauwi na, may gumagat pa. Grabing huli namin mga tay. Ayan mga tay, spot namin Kabingwit. Thank you, mabalos. At Guadalupe Bridge yung spot namin. Thank you. Bibigyan namin sila kuya ng huli. 4 lang kukunin ko dito, ayaw ni Kabingwit magdala. Thank you mga tay. Salamat po sa mga silent viewers, solid supporters ko. Thank you mga tay. Oh, grabe to mga tay oh. Lagpas kalahati yung 20 liters. At muli mga tay, Kuya Ferde andyan. Kuya Ferde, ano, mawa na kami. At kuha lang ako mga katay ng ano, konti dito. Si Kabingwit, no, mabalos. Thank you. Okay. Ito mga tay, ayaw ni Kabingwit, ano, ayaw Kabingwit magdala ng isda. Oo, bibigyan ko na lang, 4 lang din sa akin, no. Kunin ko to no, yung isang malaki mo. Ito, Uy, lalaki. 4 lang sa akin dito kukunin ko. Lalaki ng huli namin. Pa si Kuya Ferde mga tay, oh. Sayang ko yung kanina, no. Ayun mga tay, lalagay ko dito yung Kabingwit. Paras kaming Bicolano. At siyempre tatabi ko yan dito. Bicolano Bata TV Vlog. Yun. Mga tay, baka naman kung yung mga ibang may channel dyan. Ang ganda oh. Sa Baloyot, Kabiwas, KL Vlog, si Katchoy, Bata TV Vlog. Ayos. Diba, kuwala ka nito 4. Yung malaki lang akin. Ayun, bibigyan natin si Manoy. O yun, ang dami na rin palang huli nyo. Sa'yo idol. Ayan o, bigyan natin yan. Uy, laki. Ayan o. Ito akin o. Gigibata, akin ang gigibata. Idol, sa'yo. Ayun, yun na yan kuya. Sige si idol. Asa idol? Ito. Yan o. Yan. Mabalos, Manoy Bata.
ngayon. Sige. Iisip mo. Tatlo lang sa akin mga toy. Ay, apat na lang na malaki. Wala yan natin ang mabulis. Sige kuya. Natin ang bumili bulati. Di ba? Ang dami yan. Ito pa. Apat lang akin. Grabe 20 liters yan mga toy. Yung apat lang sa akin. Thank you Lord. Shout out idol. Bigyan natin siya ng sticker.